Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan, Maya Paugto Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. And syempre kapag ganitong oras, ano pa ba ang inyong panonoorin kundi ang topic. Sa programang ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang in-patok at syempre trending na topic dito po sa Central Luzon. At dahil wala si Jody Dizon Mercado, ako po muna ang inyong makakasama. Jana Lumbang Parungaw. Hayaan niyo pong samahan ko kayo sa masayang kwentuhan ngayong tanghalian. O live na live po tayo, no? Hindi lamang ngayon sa Facebook, no? Maging po sa ating Free TV, yung mga walang internet dyan. Ako, pwede kayong manood. Lalo na po sa ating mga cable partners at yung ating pong mga social media accounts, no? Laging updated yan. Kaya lagi nyo kaming mapapanood sa mga programa natin, yung mga magagandang programa po ng CLTV 36. Today is March 13 po, araw ng Lunes. Ayan, mag-uumpisa na naman ang trabaho. Unang araw ng trabaho at tayo'y dapat maging energetic, no? Dahil pag inumpisahan daw natin ng masaya, inumpisahan natin ng puno ng pag-asa at syempre ng buong gilas ang isang trabaho o kung ano man yung pinaplano natin sa buong linggo ay magiging productive tayo. Huwag tayong tatamarin dahil Lunes, no? Mas lalo pa po tayong maging masipag dahil ibig sabihin panibagong araw na naman para tayo ay maging productive, para tayo ay kumita para sa mga nagtatrabaho.
At dahil nasabi ko yung tayo po ay very active ang CLTV 36 no, sa social media. Meron po tayo sa CLTV 36 official, yung ating CLTV 36 news. Naku, huwag niyong pababayaang hindi niyo na-visit yan para updated kayo sa mga balita sa ating rehiyon. Alam natin yung mga nangyayari sa local community. At sa ating Instagram, CLTV36 Official. Yung Twitter natin, yung CLTV36. At yung YouTube, CLTV36 Official. At ang website po ng CLTV36, yung CLTV36.tv. And yung ating TikTok, no, naku, lagi yung subaybayan yan dahil ma-entertain kayo at magiging well-informed pa kayo sa nangyayari, no? At CLTV 36. And meron din akong personal TikTok account na pwede nyo mapanood dahil nagpo-post ako ng aking mga buhay-buhay at syempre yung aking trabaho sa CLTV 36. No? Ang aking pong TikTok account ay Aching Malagu. O, diba? Magandang buhay at gandang-ganda talaga ako sa aking sarili. And sino pa naman ang pupuri sa ating sarili kung hindi tayo, diba? Kaya bigyan natin ng sabi nga sa Kapampangan, malagu, maganda, malagong aldo, malagong itsura at malagong panlalawe king bie. Ano po niya, Aching Malagu. Yain ka na akong TikTok account. O, bakanta naman po saya tana. Ibiya ko na po kaya kayo, yung kaya katamong question of the day na talagang paninayan nyo. Nanong mamye tulaking aldo mo. Wow! Itang mirarastaan po kayong mood na kakitala rin. Po, na ano kaya yung sabihin na rin kaya katawang kabalen. Nga ng Lizen Morten, Angelica Cara po. Ay wow! Kasit ng Lizen, talagang tinagnep ay Angelica Cara sa asayaying Aldona. Pag kakit na siguro yung Angelica o kakasabi niya, yung Angelica Cara yung producer, tamo po yan. Nga na naman pong Robert Capili, yung paggising sa umaga nang walang kahit anong masakit sa katawan, that's true. Health is wealth, health is happiness. Nga na naman pong Oliver Pagku, itang alakang pigaganakan, everything is well. Why? Itang intindihan mo po, itang kaya ka na mo siguro nga maging obra. Itang kang personal, itang alakang pigaganakan kanyama na po nita. Nga ng Arlene Regines, nakasakit po ing pagdalanan, ketatambayan kasi, na kahit masakit po ing pagdalanan, ketatambayan, kasi tinginu alaging makaantabing niya ing pait, magiyang tula. O makanya niya po, kasanting na po ning kay ng Sister Arlene, ing ginu, ing mamye, tula king kayang aldo. Ikayo po kabalan, nung iya po ikit yung kaya tamang question of the day na posted, o iya ikit kaya kayong newsfeed or kaya kayong timeline, malyari kayo pong mag-comment kay mismong live tamo po ngayon ning topic. Basan ko la po retang kaya kayong comment. Nung bisa kayo pong makibat kaya katamong question of the day, nung nano po ing mamye, tula po kaya kayo At syempre later na i-share ko din po kaya kayo nano po ing mamye, tula kaya kayong Aching Malagu. Bago po natin simulan ang kwentuhan, narito naman po ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Hinikayat ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang kanilang nasasakupan, partikular na ang mga kababaihan na huwag kaligtaang magparehistro ng iba't ibang legal na dokumento. Bahagi ang kampanya sa kanilang mahigit 20 programa ngayong Women's Month. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. Sa pagbubukas pa lamang ng buwan ng Marso, inilatag na ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang kanilang mga programa para sa selebrasyon ng Women's Month. At sa pagpapatuloy nito, isang serye ng forum ukol sa civil registration ang ikinakasa sa iba't ibang barangay. Ngayong Biyernes, March 10, tinungo ng mga tauhan ng City Civil Registry Office ang mga miyembro ng Women's Organization at barangay health workers ng Barangay Santa Lucia. Napaka-importante ng forum sa mga kababaihan Kasi una, sabi ko, sila aksi ang mga nanganganak. Una, pangalawa, sila rin nagtatrabaho sa mga bilang BHW. Gusto lang namin magpatulong sa kanila para yung mga hindi pa nakarehistro o yung mga kapapanganak lang dapat kaagad marehistro. Yung awareness nga ang inaano namin sa kanila.
para matulungan kami, magtulong-tulong kami para sa total registration sa buong city. Hinihikayat ng city government ang mga Fernandino at Fernandino na magparehistro ng birth certificate, marriage certificate, death certificate, at certificate of no marriage o SENOMAR. Okay, ang civil registration o yung pagtatalang civil ay napaka-importante. Ito ay isang continuous recording of civil status of every person, simula sa pagkasilang hanggang sa kamatayan. Actually, sa office, ang nire-record namin ay mga kapanganakan, kasal, at saka kamatayan. Ayon kay Rimando Umali, ang pinuno ng Civil Registry Office ng syudad, nagagamit ang mga inirerehistro datos para sa mga programa at plano ng gobyerno. Nagagamit yan sa planning, sa yung mga statistics, kung ilan ang sinisilang, kung ilan ang babae, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang namamatay. Ako nga, gumagawa ko ng analysis monthly. Halimbawa sa certificate of death, kung ilan ang namamatay, kung ilan ang babae, kung ilan ang lalaki, kung ilan ang mga Fernandino, kung ilan sa mga Fernandinong iyan, kung ilan ang babae, kung ilan ang mga lalaki, para magamit ng Chief Executive yung mga data. Para kay Lorena Digia, ang presidente ng Barangay Health Workers ng Santa Lucia, mahalaga ang pagpaparehistro ng mga dokumento, partikular na ng birth certificate, upang mai-record ang pagkakakilanlan ng isang individual. Ang alam ko po kasi, pag hindi po tayo nakaregistered, hindi daw po tayo tao. Kaya pinaka-importante yung kumuha ka ng birth certificate at kailangan lahat ng mga documents, kailangan meron ka para pag kinakailangan natin, gagamitin na natin yon, at least may ipapakita tayo. Yun po. Malaki naman ang pasasalamat ng mga kababaihan sa mga aktibidad na ginagawa ng pamahalaang panglusod ngayong Women's Month. At marami kaming nalalaman. Maraming silang programang ginagawa. Tapos paano yung karapatan ng isang kababaihan. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isa umano sa mga programa ni Senator Bongo bilang chairman ng Committee on Health ng Senado ay ang pagpapatayo ng karagdagang mga pasilidad upang para sa kalusugan ng mga Pilipino. No? Kaugnay nito, dinadayo ng senador ang mga bayan, lalo na po ang Arayat, Pampanga, para sa groundbreaking ceremony ng itatayong Super Health Center. Narito ang detalye. Malaki ang ginagampanan ng tungkulin ng mga healthcare facilities sa isang bayan at syudad. Tulad na lamang noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, isa ito sa mga naging takbuhan ng mga tao. Kaya naman bilang chairman ng Committee on Health ng Senado, isa umano sa mga programa ni Senator Bongo na magpatayo ng mga karagdagang mga pasilidad pangkalusugan. Sa pakikipagtulungan sa Department of Health, nasimulan na ang pagtatayo ng mga super health centers sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At ngayong ika-9 ng Marso ay dinayo ng senador ang bayan ng Arayat para sa groundbreaking ceremony na itatayong Super Health Center. Natutuwa po ako dahil ito pong Super Health Center, it's a medium type of polyclinic kung saan po pwedeng manganak, dental, laboratory, x-ray, at makakatulong po ito sa mga kababayan natin na ilapit po yung serbisyo medikal sa kanila. Ilalagay po ito sa mga strategic areas sa buong Pilipinas. Magkakaroon po ng 307 na Super Health Center sa year 2022 at 322 na Super Health Center sa year 2023. At isa po ang Arayat, Pampanga sa napiling paglalagyan po ng Super Health Center. 2 million pesos ang laan na pondo para sa pagpapatayo ng estruktura, habang 10 million pesos naman para sa mga equipment na parehong pinondohan ng DOH. Itatayo ang Super Health Center sa lupaing pag-aari ng local government unit. Sisimulan na umano ito sa lalong madaling panahon ang konstruksyon ng Super Health Center sa Arayat at target na matapos ito bago pumasok ang taong 2024. Matapos maitayo ay ta-turn over na umano ito sa pamahalaang bayan at mayroon silang opsyon kung ano pa ang gusto nilang gawin sa Super Health Center. Kaya laking pasalamat po namin yung binigyan niya po kami ng priority. Unang-una po kami nakatanggap na nabigyan ng Super Health Center dito sa Pampanga. Handa naman umano ang pamahalaang bayan na buksan ang naturang health center maging sa mga pasyenteng hindi residente ng Arayat. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.
Isang state-of-the-art command center ang itinayo ng Pampanga Digital Evolution Company Incorporated o PADECO sa bayan ng Macabebe, Pampanga. Ang PADECO ay isang internet provider sa ika-4 na distrito ng lalawigan. Ipagagamit umano ng libre ang state-of-the-art command center sa mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa disaster response at pagbabantay ng seguridad. Narito ang balita. Operational na ang Region 3 District 4 Rescue Unit Command Center dito sa Barangay Santo Rosario, Macabebe, Pampanga. Formal na pinasinayaan ng pasilidad na ipinatayo ng Pampanga Digital Evolution Company Incorporated o PADECO nitong Huwebes, March 9. Ang PADECO ay kilalang Information Technology o IT and Internet Fiber Optics provider na nagbibigay ng serbisyo sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Ayon kay Jaime Malyari, ang chairperson ng PADECO, layo ng naturang command center ang paigtingin ang quick response and rescue operation sa komunidad. Libre itong ipagagamit sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa disaster response at pagpapanatili ng seguridad. It's a donation, no? It's not kind of an investment. Kasi hindi naman ang PADECO may-ari ng lahat ng to, right? So we are able to ask for donations for our sister companies, people that we know of, to put things together. I mean, I think give and take, I would say about 10 M just to put this place together, right? But again, that is the one way of giving back to the community. Kasi nung una, vision lang namin to. Pwede ba natin gawin to? And now, since we have the support of the barangays and the municipality of Macabebe, so okay, you know what? Why don't we do this? State-of-the-art ang Region 3 District 4 Rescue Unit Command Center na ginastosan ng halos 10 milyong piso. Higit 100 CCTV camera ang nakapwesto sa strategic area sa 4th District ng Pampanga na hindi lamang limitado sa commercial area kundi pati na sa looban ng mga komunidad. Konektado ito sa kanilang monitor at may kakayahan pang mag-zoom at mayroon pang night vision para mas malinaw at maigting ang pagbabantay. Ang makukuhang impormasyon naman ay kaagad na ipaaabot sa kinaukulang tanggapan ng pamahalaan na parang Rescue 911. That's what we're working on now. 911, we are actually providing two-way radio, right? Multi with the repeaters dito sa town. So lahat ng mga kasama dun sa program sa lahat ng mga barangay, we are issuing them a telephone sa barangay. At the same time, we are issuing them walkie-talkie, right? So lahat ng mga same with the PNP. So now what we wanted to ask them is to help us maglagay sila ng tao dito, ang mga barangays, at least one personnel dun sa side nila at maybe 1 or 2 of the PNP to monitor the place. Dagdag pa ni Malyari, ang pagtutulungan ng pribado at pampublikong sektor ang magiging susi sa matagumpay na operasyon ng command center. Well, that's what we're asking to everyone to join us and help us to sustain and maintain the facility. No? Sa tulong ng mga donors and affiliates natin, that's what we're getting now. So it's a self-running environment right now, pero how long can we do this? So syempre, kung kailangan namin ng tulong. Hindi namin magagawa lahat to without help, right? So, ang kailangan namin basically is if somebody can donate an ambulance, fire truck, mga volunteers na nasa medical, right? And also we create our own task force. So, the plan is really the quad environment. What we call the quad environment is Rapid Response Rescue Unit. Pinag-aaralan naman umano ngayon ng pamahalaang bayan ng Macabebe ang magiging operasyon at maintenance ng nasabing pasilidad. Well, actually, yun yung the next step. No? I think moving forward, yun yung pwedeng pag-usapan and then ilagay natin sa proper appropriation, budgeting. So it will take the whole of the executive and the legislative arm of the LGU to really support this endeavor. No? Ayon kay Senior Fire Marshal Officer 4 Roy Pangilinan, makatutulong ito sa kanilang mga rescue operation. Pag ganitong may actual vision, alam na namin kung saan kami pupunta at saan namin pupwesto yung mga truck. At saka yung mga magre-rescue namin kung saan sila pwedeng pumwesto.
para ma-rescue o maapula kaagad yung sunog. Para naman sa PNP, bukod sa mapipigilan nito ang mga masasamang loob sa paggawa ng krimen dahil alam nilang sila ay bantay sarado, magagamit din umano ang kuha ng CCTV camera para sa pagpapatibay ng ebidensya pagdating sa pagsasampa ng kaso. CCTV footage, sir, lalo na pag yung nangyari, sir, is wala talagang witnesses, sir. Yung mga CCTV natin, sir, yung magiging evidence, sir. As long na yung makukuha nating footage, sir, is galing po dito, sir, yung original po, sir. Hindi po siya yung secondary na ginamitan po ng cellphone o ng camera, sir, para kuhanin, sir. I-extract po yung videos dito, sir, kung papayagan po tayo. Samantala, nagpasalamat naman si Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum sa inisyatiba ng PADECO sa pagtatatag ng command center. Anya, malaking bagay ito sa mga magkakalapit na bayan ng Makabebe, Minalin at Masantol. It's very good kasi po makakatulong talaga ito sa peace and order. Etong Makabebe, Masantol, sama na rin natin yung bayan ng Minalin. We are island barangays talaga. And some of them, kailangan pa kong magbangka eh. So, it's very important for us to know kung ano po nangyayari doon, lalo na po sa peace and order. Ngayon, medyo naayos na po yung peace and order, but we still remember just a few years ago na may mga problema. So, ito po talagang monitoring ng CCTV. Aside from individual monitoring po ng barangay, yung the fact na nagagather po yung info at na monitor po dito, pwedeng puntahan ng police at any time or the fire, malaking bagay po yan. Kasi we cannot drive to these places just like that. Kuminsan, ang hina pa nga po na cell signal. So we're hoping po that this can help us sa fire, sa peace and order, kung ano pong nangyayari, makarespond po ng mabilis. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan, bibigyang daan ko po muna itong ating kababayan na si George Lascano na sumagot po dito sa ating Facebook Live ng kanyang sagot sa tanong na nanuing mami etula, king kayang Aldone, sabi na po, itang kagising mo alakang isipan na utang, babayaran. Ay, tutuya po yan. Dakal po ing mipas nung migising tamo pong alang utang. And hello po sa top fan ng CLTV 36, ang aking tatay, Eddie Lumbang, na laging nanonood. Ang ating napakabait na boss na si Justin Dizon at syempre ang aking tita Choli Balabasa na laging nanonood sa ating programa. Abangan po sa ating pagbabalik ang iba pang mga anunsyo. Dito lamang po yan sa ating paboritong programang Topic.
Nakatutok pa rin kayo sa ating paboritong programa tuwing tanghalian. And eto na naman po ang ating mga kababayan, mga kanetizen, no? At ang ating mga ka-CLTV 36 na nanonood at nagko-comment po sa ating question of the day. Narito po ang tanong. Nanong Mami Tula, King Aldomo. Yan nga na pong Sophie Sibug. Deng ana ko ilang mami tula ka ako keng Aldo ko. Pero inamo din ng mami na kabuisitan ka na ako ay makarelate lang rin mamis kaya ka Ma'am Sophie na at makarelate ko naman tutuya yan. Catherine Carlos nga na po kapag akakit kayong crush ko, ang po akit kong masaya deng anak ko. Ay, nino kaya ang crush ng ma'am at kasaya ng kasaya? Siyempre, deng anak at sila pa rin number 1. Nga na pong Erzon Vergara, pag inalmusal, ay correct, lalo na nung manya-manya, talagang miras ka kayong mood, kaya kang kagising mo pa mo, nung ababaw mo na yung manya-man na almusal. Thank you, Erzon. Nga ng maralingat, pag atin pong minirit o migsalitang makatula, diyang eya po komedyante, ay, o makasayang buhay mo naman, ring mapag-joke, nung atin tamong kayabe, kayong bale na mahiling magpatula, ano pong kasanting ito. Nga na naman pong Hil Mungkal, din da kong litsun buntok babi groceries at meto nga sa akong abiyos. Wane, milabas ning kaya kang paruminggo kantay niya siguradong matula ka. Mo kayong kilub na ning patingapon ko ang hil ne, nune kayong paruminggo siguro. O yan, daramdaman taong po, makatula, miyaliwa ing pakibat na po rin kaya katamong kabalin na ano, mami tula kayong karelang Aldo. Pero para ka rin ima, na kalupa ko na, number 1 po siguro itang migising ka rin anak mo, alalang masakit, masiglala, makanya na, ano po kanyaman ta. Pero tutuya po itang sinabi ng Aching Sophie, kayong pati nga po, maliaring nga ka magbusit, potang ring anak, Diyos ko, ano, king kakulit. Pero yapin po itang part na ning motherhood, na makasaya mo naman, makumpleto yung kaya kang pangaima pag-aranasan mo itang, ako didinan dakang konsumisyon dahil anak lalo na reta pa po mga Latina. Sa punto pong ito, no, bigyan daan naman natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil magkakaroon ng Zambaliwana Grand Float Parade and Competition Festival sa darating na April 28. Yan po ay sa Zambales People's Park Plaza, Zone V, Iba, Zambales. Saksihan ang talino at pagiging malikain ng iba't ibang sektor sa Zambales habang ipinapakita nila ang kanilang kakaibang likha sa float parade. Panoorin ang mga floats na nagliliwanag sa mga kalye sa kanilang nakamamanghang disenyo, color combinations at special effects. Huwag ding palampasin ang iba pang mga kapanapanabik na aktibidad at kaganapan sa Dinamulag Festival, kabilang na ang street dance competition, food and trade fairs at marami pang iba. Tinatawagan naman ang lahat ng IT, CS professionals at graduating students sa probinsya ng Aurora na makibahagi sa gaganaping first phase ng 2-part ICT Proficiency Examination na mangyayari sa March 29. Alas 9 po ng umaga sa Ascot, Zabali, Baler, Main Campus, Tech 4 Ed Center, second floor ng Ascot ICTC Building. Ang examination na ito ay hatid ng Department of Information and Communications Technology o DICT Region 3, katuwang ang Provincial Office of Aurora.
Para sa iba pang mahalagang detalye, magtungo lamang sa Facebook ng DICT Aurora Region 3 at hanapin ang post tungkol dito. Isasagawa ang First University of the Assumption Creative Summit ngayong darating na March 17 at gaganapin sa Monsignor Serrano Auditorium. Ang nasabing summit ay bukas para sa lahat ng junior high school, senior high school at undergraduate o college ng universidad. Tampok po dito ang mga panayam tungkol sa photography, layout at graphic design, literary graphics at comic strip drawing at malikhaing pagsulat ng mga eksperto sa industriya ang magiging tampok sa kaganapan. Ang deadline ng pagpaparehistro ay hanggang March 16 na lamang po, no? Alas 10 ng umaga. Para mag-register, bisitahin ang Facebook page ng Regina, ang University of the Assumption, at ang hanapin po, no, yung post tungkol dito. Ayan, kung na-miss nyo po yung ating mga community billboard ngayong araw, no, lagi ko naman sinasabi sa inyo na ito po ay naka-live, so makikita ninyo sa ating Facebook ang ating community billboard. Pwede nyo po silang tingnan ulit at syempre yung ating kwentuhan, no, pwede nyo pong mapanood at mapakinggan. Kaya naman sa ating pagbabalik, makipagkwentuhan tayo kasama, ito ang teacher at content creator mula sa Pampanga na hindi lamang basta kaalaman ng kanyang hatid sa kanyang TikTok, kundi yung kanyang mga estudyante na talaga naman makapagbibigay saya at inspirasyon sa ating lahat na nakakapanood dito. Huwag pong palampasin yan, kaya manatili kayong nakatutok at magbabalik ang topic.
Ayan, this is the exciting part na kung makakakwentuhan na natin ang ating bisita for today. Ang dami kong gustong itanong sa kanya, pero bago yan, narito po muna yung ating mga kabalen at mga suki na laging sumasagot sa ating question of the day. Ang tanong po, Nanong Mami Etula, King Aldomo. Nga ng Jalianco Fernandez, migigising tutunoging alarm. Diyos ko naman. Siguro pag ala kang loob, pwede kang mag-alarm. Jem Pedro, Aldoldo naman, masaya ako, Jo. Nga ng Jem, ne? Thank you naman. Lagi kang masaya, John. Ay, ne, Jem? Nga na namang Ira Fatima Reyes, masayang pamilya at alang problema, ampong masakit. Ayan, number 1, siguro pangarap tamo nga niyan, itang alang problema, ampong masakit. Nga na pong Armin Agustin Vital, itang milabas siyang patingapon, thank you, Lord. Ay, opo, dapat naman po talaga magpasalamat. Tamo kayong patingapon na biye at grasyang bibiye ng Ginoo. Yan, ikitiyo po, ne. Ano pong kasimple, ne? Ring pakibat na rin kaya katamong kabalan. Kung maalak ko man abasang itang migising ko, milyonaryo ko, makwalta ko, more on about family, about health, makanyan. Ita pong peace of mind, itang ikit ko. Kanya po ako manwala ko na although ne kahalagay nga pera ne po, pero aliwa talaga itaing kumbaga aliwa itang kabilugan na ning kaya katamong saya, itang fulfillment king biyena. Ana pong kasanting nga babasa ko rin kaya katamo pong kabalen. At this point naman po, no, pumunta na tayo sa ating kwentuhan kasi sino ba naman ang hindi po gaganahan na pumasok sa paaralan kung ang guro mo ay katulad ng ating bisita for today na si Teacher Irene Alvarado mula po sa San Francisco Henson Elementary School sa bayan ng Porac, Pampanga. Patok ngayon sa social media ang mga TikTok content ni Teacher Irene na hindi lamang pang-edukasyon ng handog, no, kundi maging ligaya, inspirasyon at pagmamahal din sa kanyang mga estudyante. Bago ko siya ibigay sa inyo, panoorin po muna natin ang isa sa kanyang mga content na talagang nag-viral at nakakatuwa pong panoorin kahit ako nag-enjoy. Sana mag-enjoy din kayo na panoorin sa mga hindi pa nakakapanood. O, nakapasok na. O, tapos na yung recess. Sit down, sit down. Tawagin nyo nga si Christian. Okay, at Kiko, mag-noisy ka sa harap. 8:55. Uwi na po tayo. Mamaya pang 12. Excited ka? Magkano po yung Bakit? Mura lang to. Gusto mo? Gusto mo ba? Ano? Hindi ko marinig. O, sige. Ipopost ko tong video. Pag marami yung views, bibilan kita ng relo, no? Gusto mo ba? Okay, 1, 2, 3. Oh, totoo yun. Bibilan kita. Pag walang views, ako yung bibilhan mo. No? Ayan, sa mga hindi pa nakapanood, siguro nagtatanong kayo, nabilan kaya ang estudyante ni Teacher Irene? Well, hindi ako ang magsasabi niyan, kundi mismong si Teacher Irene. Teacher Irene, welcome po sa ating programa. Hello po, good afternoon. Yan, batang-bata si Teacher Irene, no? Kita niyo naman sa TikTok niya, napakaganda niya. And mas lalo siyang gumanda dahil sa kanyang mga content. At ngayon, mas nag-bloom pa siya dito sa ating
programa. Ma'am Irene, kumusta po kayo? Saan po kayo niyan? Nasa school po ako. Okay. So, alam ni Principal na guest po kayo for today. Yes po, and sobrang supportive po niya, tuwang-tuwa po siya. Siguro proud din po si Principal at ang inyong mga co-teachers dahil po kayo ay yung inyong mga content ay nagba-viral. Ay hindi lang dahil sila ay entertaining, kundi dahil napakaganda ng values na nakikita po sa inyong mga post. Pero bago ko talakayin po yung inyong pagiging TikTokeries, gusto ko lang mabigyan ng overview yung ating mga manonood kung kayo ay anong klaseng guro na hindi po nila nakikita sa ating TikTok. Ma'am, kayo ay 25 years old. Ilang taon na po kayo nagtuturo? Sa private po, 3 years po ako nagtuturo doon. And then ngayon po sa public, 1 year and 3 months na po. Halos ilang taon, mga 4 na taon. So after your graduation, nagturo na po kayo. Ito po ba, ang pagtuturo po ba ay pangarap ninyo? Kasi most of the time, halos sa mga nakakausap ko, yung pagiging teacher ay pangarap ng magulang. Gusto nila one of their children ay makapagtapos o maging isang guro. Kayo po ba? Actually, yung nanay ko po, pangarap niya talagang maging teacher ako. And at the same time ako, gustong-gusto ko rin pong maging teacher. Kaya ayun, sobrang proud po ako na natupad ko po yung pangarap namin ng nanay ko. Anong subjects po ang tinuturo nyo and anong grade? All subjects po. And grade 4 po yung tinuturuan ko. Ano po sila? 55 students. Narinig ko nga sa ma'am, sa TikTok mo na mahigit 50 yung mga estudyante. Yes, pero po. nakokontrol nyo po sila, nasasama nyo sila sa mga content ninyo at talagang napapasayan nyo sila. Ma'am, puntahan ko naman yung inyong pagiging TikTokers. Kailan po kayo nag-start na gumawa ng mga content sa TikTok? Actually po, ma'am, nag-start ako nung nasa private school ako. And ano lang yun, mga katuwaan lang, ganon. Yung kapag nagli-lip-sync lang, ganon. O kaya gumagawa ako ng videos like for example, gumagawa ako ng paperworks and then nagbi-video ako, tas gumagamit ako ng mga background music, mga ganon lang. Ma'am, kapag ang isang teacher ay ganyan, nagiging social media sensation, nagiging content creator, wala po bang, ibig sabihin, wala naman pong sinasabi si DepEd na dapat ito lang yung content nyo, this is how you should dress, how you should look. Wala naman po bang mga gano'n na inilalabas po ang DepEd? O sinasabi sa inyo, siguro kahit hindi ng DepEd, nung inyo pong mga naging principal? Yung principal po namin, basta lagi niya lang po akong pinapayuhan na kung ano po yung mga dapat gawin, kung ano lang po yung ilalabas mo sa social media, ganun po. Siyempre, teacher po kami, pinoprotektahan din po namin yung reputasyon. And sa mga kasuotan naman po, alam naman po natin kapag teacher, di ba, kailangan po yung mga sinusuot natin talagang akma sa profession po natin. At yung iba po kasi nakikita nila na ganun nga, kapag teacher ka, dapat ano pong tawag dito, yung presentable ka sa harap ng camera. Alam niyo po, Teacher Irene, ano yung napapatunayan ninyo ng mga teachers na nag-viral, dumadami yung mga followers, na ang pagiging isang content creator na nag-viral, na nagte-trending, ay hindi lamang yung magaling sumayaw, yung maganda yung forma, parang napapakita natin na yung ating mga netizen din ay naghahanap ng parang napakagandang content, yung may kabuluhan, may values na ituturo. Hindi lamang siya for entertainment, meron siyang kasama talagang education. Kaya napakaganda rin po pala ng TikTok para po ma-extend natin yung ating pagtuturo, hindi lang po dun sa apat na sulok ng silid-aralan, kundi paglabas natin sa community. Ma'am, ano yung paborito nyong, kasi sabi nga dati nagli-lip-sync kayo. Kailan nagsimula yung naisip nyo ba? Dapat pala parang may kasama mo na yung profession dun sa iyong content. Kailan kayo nagsimula ng ganon?
Dati po kasi nagti-TikTok lang ako kahit walang views or kahit konti lang views. Go lang ako kasi nag-enjoy po ako. Pero hindi ko namamalayan na unti-unti na po palang dumarami yung mga viewers ko. So nung dumami na po, nagbabasa ako ng mga comments nila, mga messages, sobrang nai-inspire daw po sila, natutuwa sa mga videos na ginagawa po namin ng mga student ko. Lalo na po yung mga future teachers natin. Kaya sabi ko sa isip ko, what if ipagpatuloy ko to para mas marami po akong ma-inspire na mga bata na gusto ding maging kagaya ko or maging teacher din in the future. Ma'am, nakita ko, no, nagtingin-tingin ako sa inyong TikTok. Ang account ninyo ay Maestra, no? Yes. Sa TikTok, no? Nagtingin-tingin ako. Talagang kasama yung mga estudyante at most of the time kayo ay nagbibigay, no? Pero alam naman natin kung hindi naman lingid sa aming kaalaman magkano lamang ang sahod ng isang guro. Kayo po ba ay single? Taken na po. Taken. Pero may asawa or boyfriend? Wala pa pong asawa. Okay. Thank you. Maganda naman po, no? Kasi naiisip ko, alam na, sabi ko nga po, familiar kami sa sahod ng isang public teacher and yung ginagawa po ninyong generosity, no? Napaka-generous po ninyo, no? Alam naman namin na sa sweldo nyo yan kinukuha, hindi naman sa pondo ng school. So, mabuti po ganon ang strategy ninyo kahit medyo may gasto, sabihin na natin talagang naglalabas kayo. Actually po, ma'am, simula pa lang po nung practice teaching. Nung nagpa-practice teaching pa lang po ako. Kasi po, produkto po ako ng public school. Kaya alam ko po yung nararamdaman ng mga kabataan, mga pumapasok sila na walang baon. So, simula pa po nung practice teaching ko, nag-aaral pa lang ako, sabi ko, kapag may sobra or meron akong pera, talagang itutulong ko sa mga bata. Kaya nagbibigay po talaga ako hanggat kaya ko po. Opo, napakaganda po nga pakinggan yan. Alam niyo, Ma'am Irene, no? Kasi meron akong lagi kong naririnig dati. Kapag kasi minsan, kapag nagtuturo tayo, pag bumagsak ka, kasi nung kapanahunan ko, uso pa yung namamalo yung teacher, hindi pa ipinagbabawal. Mapapalo ka sa kamay kapag naka-zero ka o bumagsak ka sa test, no? Parang more on yung nagiging turo po sa mga bata, yung takot. Pero kung sa part naman ninyo, parang nare-reward ka kapag gumagawa ka ng maganda. So instead na matakot ka, you want to achieve something para matanggap mo yung reward na yon. So ganun po ba talaga yung strategy ninyo sa pagtuturo? Hindi kayo nagte-threat. Ibig sabihin hindi niyo sinasabihin yung mga students niyo na meron silang penalty or may punishment kung hindi sila mag-aral ng lesson? Actually po kasi, ma'am, nung nag-aaral ako, nung nagpa-practice teaching pa lang ako, parang na-realize ko na the more sisigawan mo yung bata, the more na hindi siya makikinig sa'yo. Kaya yung strategy ko talaga para makuha yung puso nila or yung loob nila, talagang pinaparamdam ko yung pagmamahal sa kanila. Talagang pinaparamdam ko yung pagmamahal ng isang teacher hanggang makuha ko po yung loob nila. Kaya nakikinig po sa akin yung mga students ko. Alam niyo, Ma'am Irene, kayo ay kung tutuusin ay, masasabi nating bata pa kayo sa profession na yan, no? Pero napakadami niyo na pong, naibabahagi sa pagtuturo. Siguro dahil nga rin po, kasi narinig ko sa inyo, batay din po yan sa inyong mga karanasan kung paano po kayo hinubog ng panahon, no? Kaya naman po, we are very lucky na may mga guru po na kagaya nyo. I believe hindi lang naman din po kayo ang ganyan na guru at sana dumami pa kayo, no? Pero later po, sa pagbabalik ng ating programa, Ma'am Teacher Irene, no, i-share nyo sa amin kung ano ang latest dito sa inyong pinangakuan ng relo. Ayan po, tutukan po ninyo yan sa pagbabalik ng ating programa.
Ayan, nagbabalik po ang ating programang topic. Kung nabitin kayo at nagtatanong ano nangyari dun sa pinangakuan ni ma'am, sasagutin niya later. Pero bago yan, narito po muna, hindi to pwedeng hindi ko basahin, no? Dahil commitment po natin ito sa ating mga manonood. Yung mga nag-comment sa ating question of the day na ang tanong, Nanong Mami Etula, King Aldomo? Nga ng Melinda Baluyot, pagmanalbe akong K-drama. Ha? Totoo yan. Excited kung migising pa kang tamakapanalbe akong next episodes. Nga na pong Aliber. Ang apo ko po, Diyan alang dakalapera, basta atin mo pong pamangan at pamayad bills at paneke abeya po ko at pamilya ko, maragul na pong blessings king pamilya. Ay, tutuya po yan na. Anak santing po ing makanya na panakita mo po king di. Nga na pong Michael Martinez Santos, itang akakasabi kay ing misis ko. Yan. Shout out kay Miss Joan Dungka Santos at ring anak mi through video call. Aldo po. Siguro ko yung Michael ne at aliwang bansa. Inya itang akit na laruguan niya kaligaya. Nga na naman pong Ching Marlene Aniceto, tang makapag-TikTok ko. Yes, good vibes sa TikTok na Ching Marlene. Next. Ayan, kayo po, kabalen, i-comment yun po, sabi ko kaya kayo nung bisa, kayo naman makiabe, kayong kutang tamo, basan ko la po, kanya i-comment nyo lang po, kaya katamong live ay ni. At this point po, babalik ke po, kaya katamong kwentuhan, Teacher Irene Alvarado, Ma'am Irene, ayan. Atin kayo pong kay Kenny, atin pong may comment Kenny, nga na po, siguro kakilala yun la rin, o estudyante, nga na po anang Candice Mendoza, teacher ko yan, sabi na. At saka po ipasyon na Patricia, teacher ko yan, sabi na. So, very proud la po kaya kayo ding estudyante yun ma'am. Mamitan kaya kayo pong, yung inyo pong video na talagang may maraming views, ay yung pinangakuan ninyo, ang estudyante ninyo, na bibilhan siya ng relo kung marami ang views. Kasi hindi ka naman nagsabi ng, usually, pag naka 1 milyon to, bibilan kita ng ganyan. Ganito po yung mga nakikita ko sa mga content creator. Pero kayo ang sinabi nyo lang kapag marami ang views. When you said that, ano pong ibig sabihin yun? Did you expect na aabot ng 5 milyon kung susuporta dun sa bata para mabilhan nyo siya ng relo? Actually po, hindi ko talaga inaasahan yun na aabot siya ng 5 million views po ata sa TikTok. Kaya sabi ko, pero hindi po alam ng mga nag-comment doon na after ko po magawa yung video, talagang in-orderan ko na yung student ko through online. Kaya bago pa po yun pumatok, nag-viral talaga. Naka-order na po ako ng relo niya. Kaya hindi ko po iniisip na marami talagang manonood. Kasi kahit wala po manonood, bibilhan ko talaga siya ng relo. Alam niyo po, ang ipinakita po, usually naipapakita natin yung pagkakaisa natin. No? Nakikita natin din yung magandang values ng mga Pilipino. Yung ganon, kapag, kasi pa yung may nagpo-post na ganyan pag sinabing, kapag naka 1 million views to, bibigyan ko ng ganyan si ganito, yung fan ko, bibigyan ko ng ganyan. Makikita mo, isi-share nila, magla-like sila. Kasi parang gusto nila na mabigyan yung taong nandun sa video. No? Kaya siguro, umabot po ng 5 milyon kasi gusto nila na mabigyan din po yung bata. At sa ating pong mga kabalen, no, baka mabitin po kayo yung mga nanonood sa ating TV o sa mga cable. No? So, ito pong ating kwentuhan ay magtutuloy-tuloy po sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong mapuputol para po sa iba pang mga programa. Pero pumunta po kayo sa ating Facebook page para po sa mga nanonood sa TV. Pansamantalang po muna tayong m
kayo, magbukas po kayo ng Facebook dahil mapapanood nyo po itong aming kwentuhan ni Teacher Irene. Ayan, teacher. Ayan na, no? Bago pa dumami itong mga views ninyo, ay nabilan nyo na siya. Siya po muna ang binilan nyo. Pero, Yes. kailan nyo po binigay yung relo na yon? Siguro nung ilang days po, nung dumating na siya, agad ko pong binigay sa student ko. And while binibigay ko po yung relo, yung mga kaklase po nila, so parang naano po ako na hindi pwede na siya lang yung meron. So kaya nag-ipon po ako, actually nag-ipon pa lang po ako. Nagtira ako sa mga sweldo ko, and then nung naipon ko na po, binilan ko po lahat sila ng relo. Yes. Actually, napanood ko rin yan, teacher, no? Meron kang 3.4 million na views dyan. Nakatutok ako sa yung TikTok ngayon, ano? Nakita ko, yung una, yung sinabi mo nga, nabibilan nyo rin sila kapag naka 100,000 kayo na followers. But as I see it, you have 408,000 as we speak, na mga followers. Nung sinabi niyo yun na kapag naka 100,000 kayong followers, ilan ba ang followers ninyo nung ginawa niyo yung content niyo na yun? I think nasa 30K followers po. Tapos biglang ang laki ng itinaas kasi nakita ko yun around September last year, no? Pero ngayon napakalaki na. Siguro para mas ma-appreciate ng mga nanonood, no? Pwede nating panoorin nung dinala na ni Teacher Irene yung kayang mga regalong relo sa kanyang mga estudyante. Excited na ba kayo? Hindi ko marinig. Nandito na yung relo natin! Look at this! Boy! Alam niyo ba kahapon habang natutulog ako? Sabi ng relo, tit, tit, tit. Hindi ko alam sa 52 na to kung ano yung tumitit, tit, tit, tit. Hindi ako nakutulog. Nag-review ka ba? Oo nga yan. Sige. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na lumipat ng bahay, saan ka pupunta o lilipat? Tadamo! Hey, very good! Kelvin, anong tawag sa taong nagchichismisan sa kalsada? Madam, alam ko na yan, Marites! Bakit alam mo, Marites? Bakit alam mo? Marami sa amin, madam. Okay, very good, Kelvin. Marami palang Marites kila Kelvin. Okay, next. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na magbigay ng regalo sa mga bata, anong ibibigay mo? Gamit sa school. 1, 2, 3. Okay, anong gusto mo? Pink or white? Okay. Rhea, ano yung wish mo sa Pasko? Makasama pa kita hanggang sa Pasko. Tapos magkaroon ng 1 million. Uy, bakit mo gusto magkaroon tayo ng 1 million followers? Mabait ka kasi, ma'am. Deserve mo yun. 1, 2, 3! Sige, akong deserve ko yun. Ano bang gusto niyo sa Pasko? Ano? Aba, gusto niyo lang. Teacher, pwede bang ilipat ko dyan yung anak ko? Para magkarelo din. Hindi, malalas doon sa anak ko, sa aking gastos, yung mga hiling ng anak ko. Pag tanungin mo siya, anong yung wish niya sa Pasko. Pero syempre, grateful din ako sa teacher ng anak ko kasi napakabait po ng mga nagiging teacher din ng anak ko. Nasa public school din ng anak ko. Nakikita ko yung concern. Kaya alam niyo ma'am yung sinasabi, chiking public nangyama kanyang anak. No. Ali po makanita. Napakaganda po sa kaso ko po nung ako ay isang produkto din ako ng isang public school. Yung mga anak ko sa public school ko rin pinag-aaral kasi nakikita ko naman napakaganda rin ng pamamalakad sa isang public school, lalo na kung may mga kagaya ninyong mga guro, no ma'am? Pero ma'am, kasi kanina nasabi nga natin, gumagastos kayo, nagmumula ito sa inyong bulsa, no, itong binibigay nyo sa mga bata. Kapag nagba-vlog kayo ng ganyan, sa TikTok, kasi hindi ako masyadong familiar din, no? Meron bang monetary gain sa inyo? Kasi sa YouTube, alam ko meron. Sa TikTok, hindi ako masyadong familiar. Wala po. Kahit naka-million views ka po, ma'am, wala ka pong makukuha. Or wala pong ibibigay sa'yo. Hindi po siya katulad ng Facebook or YouTube.
Okay. So talagang yung inyong mga Nakaano views talaga ay sa sarili parang ko sa- tuwa lang na alam mo nga Opo. maraming nakapanood sa TikTok mo. Ano, Kasi ma'am? sobrang saya po, ma'am, na nakakatulong ka sa mga bata. Yung reaction po nila talaga priceless. Kaya kahit po magkano na lang yung pera ko, sinisave ko talaga para limbawa yung mga ibang student po kasi papasok, walang pera, walang baon. So talagang nilalaan ko po sa kanila yon. Ma'am Irene, kailan kayo gumagawa ng content? Ito ba ay dumarating na lang sa isip ninyo? Lunch break ngayon, gagawa ako ng content, or you are planning, no? May plano kayo, ay Monday ganito ang gagawin ko, Tuesday ganito. Paano ang inyong strategy as a TikTokerist? Ano po, ma'am, yung parang dumarating na lang bigla, like for example, recess, and then nagkukwentuhan kami. Ibibidyo ko na lang po yung moment na yon. Mga ganong moment lang po. Yung parang sinisingit lang po, hindi po talaga siya plan na ganito yung gagawin ko, ganyan. Kasi as a teacher, marami po tayong ginagawa. Talaga yung pagti-TikTok, sinisingit lang po natin kapag may free time tayo. Alam niyo po kasi ako, mahilig din ako magtingin-tingin. No? Yung mga content ng iba, talagang pinagkakagastusan. May mga script sila, may scripting. No? Nakikita ko yung isang tao, dalawang character piniplay niya. Talagang yun, alam ko, may production yun. Kaya napakaganda ng ano. Pero yung sa inyo, natural, yun yung mga totoong nangyayari Banding sa lang klase. po, nice events, ganun. Totoong buhay. Kaya napakaganda. Ulitan ng, mo, feel friends. good. Ang mga ninyo napopost niyo. Pero ano po ba? How do you feel kapag nababasa ninyo ang mga komento ng mga netizens sa inyong mga content? Actually, sobrang saya po yung mga nababasa nila, mga positive comments, mga bata na wala po, feeling nila wala silang pag-asa na makapagturo din po. Pero pag daw po napapanood yung mga videos ko, nagkakaroon sila ng motivation. So, yan. Yung parang sobrang May nakakatuwa. relo na kami, sabi po nila. Pero teacher, nakakatulong ba sa pagtuturo mo? May nakikita ba kayong development sa attitude, sa learning habits ng inyong mga estudyante kapag ganyan na nakikita at nasasama po ninyo sila sa inyong TikTok? Yes po, ma'am. Lalo po silang ginaganahan pumasok. And everyday, masaya po sila. Pagdating ko pa lang, pagbaba ko pa lang ng sasakyan, sasalubungin ka po nila, good morning. Yung parang lagi po silang jolly, masaya. Kaya ako din po, ganun din po ako sa kanila. Kaya sa classroom, talagang masaya lang po kami sa classroom. Ma'am Irene, anong klaseng guro ang gusto mo na maalala ka ng yung mga naging estudyante? Kasi merong mga, for example, ay, yung teacher ko na yan dati, laging galit. Meron kang teacher na laging masayahin. Meron kang teacher na lagi kang pinapag-gardening. Ikaw, anong klaseng teacher ang gusto mong maalala ka ng mga estudyante hanggang sa pagtanda nila? Siguro mapagmahal at mapagkakatiwalaan ni teacher. Kasi kapag napagkakatiwalaan ka po nila, yung mga problem nila na hindi nasasabi sa mga magulang nila, sa akin po talaga sinasabi, ganon. Yung, parang yun po yung gusto kong tumatak sa kanila na yung iba, yung mga walang parents, yung mga nakatira lang sa mga lola nila. So, kapag po nasa school sila, nararamdaman po nila yung pagmamahal ng isang magulang. Yun po yung gusto kong tumatak sa kanila. Na kahit teacher po nila ako, gusto kong maramdaman nila na magulang din nila ako. Oo nga, ma'am, buti na lang. As of na, wala pang magseselos kung magiging anak mo lahat yung mga estudyante dahil wala ka pang babies. Pero ang dami nilang kapatid, hindi pa lumalabas. Pero ang dami na nilang kapatid. Napakaganda po ng ganyan, ma'am. No? Kasi alam naman natin, no, kami, naibabalita namin, ang daming mga estudyante na alam nyo yun, dahil sa depression, walang mapagsabihan, ay nagko-commit sila ng hindi maganda, may ginagawa silang hindi maganda. Pero kung siguro yung ating mga guro na kagaya ninyo ay dumami, meron sila nakakapag-confide sila, baka maiwasan po yung hindi magandang mga nangyayari o kaisipan ng ating mga lumalaking kabataan. Thank you po, Teacher Irene, for being there. Sana dumami pa kayo. Baka meron po kayong huling mensahe sa inyong mga supporters, sa inyong mga estudyante, at syempre yung ating mga fellow teachers.
Thank you so much po sa mga supporters ko or mga supporters po namin or mga nanonood po sa mga videos namin. Huwag po sana kayo magsawang manood. At sa mga fellow teachers ko po naman, alam ko po na marami tayong ginagawang paperworks pero i-enjoy lang po natin. Tandaan po natin na kailangan tayo ng mga bata. Tayo po yung kailangan nila. Okay, thank you so much. Very well said, Teacher Irene. Looking forward, i-follow kita. Thank you I-follow so mo, much, i-follow back mo ma'am. ako at Ching Malago, no? Para naman makita ko yung mga content mo, papapanood ko sa anak ko at ma-inspire din ako. Thank you po, Thank Teacher you so Irene. much po. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po. Sana nag-enjoy kayo sa aming kwentuhan ni Teacher Irene sa ating programang topic. Sa ngalang Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36. Atin to. Maraming salamat. Thank you.